Magandang araw po. Nandito po tayo sa Computer Upgrade Pro, Angeles City, Pampanga. Meron po tayong video demo. Kinontak po kami ni Sir James regarding dito sa desktop niya. Mga 5 taon na po ito, na-stock, hindi nila ginagamit. So, na-revive po namin siya. Kung makikita niyo po, ma-revive po yan kasi after po namin ma-revive, ma-install na OS, saka update ng mga drivers to latest version of course. Lilinisin po namin ng todo yan. Yung mga fans, yung mga alikabok, alisin po namin lahat yung mga dumi yan. So kung meron po kayong mga computer na na-stock sa bahay nyo, tapos hindi nyo na po nagagamit, bago po kayo bumili, kontakin nyo muna po kami dito sa Computer Upgrade Pro, Angeles City, Pampanga. Check po natin, bigyan namin kayo ng honest opinion kung worth it pa gastusan yung mga desktop or laptops nyo. Call po kayo sa number na nasa screen. Maraming salamat po.